Take na kami, take na kami. Gagi pare, this is your Uragong Broski, Konyo Bicolano, ang maghahatid sa inyo ng mga pinaka-legit na news like super legit and all. News mula dun sa BGC pare hanggang dyan sa mga kinaiinuman ninyo and all. And para sa head ng ating mga balita, Gagi pare, para sa usaping sports, mix and match na sports, pwedeng-pwede nang laruin dito sa Pilipinas like super legit and all. Gagi pare, usaping lifestyle naman tayo. Nauusong bagong hugis ng kaseksihan. Gagi pare, super trending na. Gagi pare, para naman sa usaping social media. Gagi pare, bird is out, X is in. At para sa detalye ng ating mga nagkakarala kagang bareta, Gagi pare, mix and match na sports, pwedeng-pwede nang laruin dito sa Pilipinas like super legit and all. Gagi pare, who would have thought na pwede palang paglaruin ng sabay ang volleyball at basketball sa isang court, like super legit and all. Para siyang conditioner and shampoo, 2-in-1, pero sa sports. Gagi pare. Just may kwento lang last August 11 kasi, our broski from social media, si James, shared a so nakakaugmang incident wherein sabay na nilalaro ang basketball at volleyball, Gagi pare, sa isang court, like super legit and all. Gagi pare, kahit ako hindi ko alam na pwede pala tong mangyari and all. Gagi, sa barangay kasi namin, burugtian ang nangyayari sa court namin. Pero legit, ang nakakaugmang video na ito ay umani ng nakaka-feel good na mga reaction sa ating netizens. Like super legit and all. Well, according sa broski natin, sa content creator na ito, na nag-upload ng video, noong time na yon, may naglalaro na talaga ng basketball doon sa court na yun. G na silang maglaro ng volleyball. So, nag-urulay-ulay na lang sila na mag-share na lang ng court kesa magburugtian sila and all. Gagi pare, kahit ako, Gagi, napangirit, even may daghan, nagkarala kaga may daghan talaga. Noong nakita ko ang viral video na ito, nakaka-feel good lang talaga. Mas masaya talaga na nag-share kesa nagbuburugtian tayo sa court. Oh. Gia, no burugtian and all. Gagi pare. Mamaya na tayo magbururata nito. Ay, Gagi pare. Another news tayo, lifestyle news na naman. Bagong hugis ng kaseksihan. Gagi pare, nauuso. Ginulat, like super legit na gulat and all ng isang shorty ang internet nang mag-post ito ng kanyang picture. Paano ba naman kasi broski, isa siyang plus-size model sa Brazil. Ginulat niya ang internet nang i-post niya ng super legit ang picture niya na punong-puno ng confidence habang binabalandra niya sa social media kung gaano siya ka-comfortable sa lawas niya and all. Like super legit. Gagi pare. Makikita sa picture na talagang binabasag ng shooting ito ang nakasanayan nating definition ng pagiging magayon and sexy and all. Dahil bukod sa nakasanayan nating figure ng mga shorty, lalo na dito sa Pilipinas, taas noon niya ring ipinakita ang kanyang hairstyle na super lit talaga. Oh, 'di ba? Super legit. Dahil rin daw sa judgment ng mga tao sa kanya, lalo na sa kanyang weight at sa itsura niya, na-empower siya na gumawa ng mga damit para sa mga katulad niyang plus size. Para syempre, confident din at feeling magayon na din sila every single day. Like, super legit and all. Gagi pare, very empowering naman talaga ito. At super legit talaga na ang tunay na kagandahan ay wala sa kulay, sa buhok, or sa weight mo. Like, super legit and all. Nasa puso yan. At syempre, Gagi pare, nasa iniinom din yan. Like, super legit. Gagi pare. Take na. Sorry, nabuburat na ako. May isa pa? Gagi pare. Another news. Bird is out, X is in. Like, super legit and all. Mga broskis, nagulantang ang internet like super legit and all nang i-announce ng Twitter ang pinakabago nitong pangalan. Kilala na ngayon ang Twitter sa pangalang X.com. Whew! Gagi pare, kahit ako nagulat kasi akala ko may porn app na ako dito sa cellphone ko. Paano ba naman? Talagang nagsusumigaw na X ang logo ng pinakabagong X.com. Gagi pare. Talagang bird is out na and X is in para kay broski, Elon Musk. Well, according sa mga broskis natin na executives ng X.com, ang rebranding na to ay parte daw ng innovation nila para gawing super app ang X.com. Like, super legit and all. Whew!
Nakaka-excite pa rin gamitin ang Twitter, ang X.com. Paano ba naman? Sinigurado pa rin ni Elon Musk at ng kanyang mga broskies na susuportahan at patuloy nilang susuportahan ang freedom of expression kahit na dito sa bagong X.com. Yun nga lang, gagi pare, medyo parang ayaw sa kanila ng Meta. Paano ba naman? Nag-launch sila ng pinakabagong app nila, ang Threads, na para sa ibang mga broskies, ito daw yung killer ni Elon Musk. Pero whatever it is, broski, reminder lang Threads, Twitter, or kahit anong social media pa man ang ginagamit mo, reminder lang you have to be responsible or else latob ka sa mom mo and all, gagi. Gagi, pare. At yan ang mga balitang inibangan mo dyan sa BGC hanggang dito sa iniinuman ko and all. Like, super legit and all. Muli, this is your Uragong Broski para sa pinakabagong segment ng Love Radio Manila, Konyo Bicolano News. Ay, gagi pare. Mga balitang dapat mong malaman, like super legit and all. Cut na direk Love Radio.